Master. So ano ngayon kahapon Biyernes Santo, ngayon ay Sabado. Mga viewers. So magsuswimming kami ngayon sa Amater. So iniwan ko lang yung motor ko dun sa tropa ko para kasing puno na dyan grabing init. So 500 meter lang naman lalakarin mo punta doon kasi puno yung parking So magsuswimming tayo ngayon kasi sabi ko nga sa inyo umuwi yung pinaka-master ko. So magbakasyon din muna. Lakad, napakainit. Beat the summer sa tag-init. Ano siya? Nice ka dyan? Oo. Nagtagalog siya. So yun, ito. Pinupuntahan din dito sa Malinaw Spring Resort. Bali, dalawa kasi ang resort dito Isang Agwa. Yun ang alam ko sa dinaanan ko. Isang Agwa saka Amater nga. So hintayin namin yung mga kamag-anak nitong asawa ko. Kasi nauna kami. Motor lang kasi kami. So abangan namin doon sa may nyog na sa may tabing kalsada sa may kubo. Mamaya tingnan natin kung magaganda yung mga amenities nila dito. So yan, di naman gaanong mahaba itong lalakarin. So maya baka hintay natin sila. Kasama namin ito yung Amater Spring Resort. Ayan na sila. Ang init, grabe, sobra. Hindi pa kami pumapasok. Hindi ko alam kung bakit. Inihintay pa yata na magsara. Closing pa naman is alas 5. Kaya pa? Ayan, kaya pa daw. At mamaya, kung maganda. 50 pesos. Isyan, senyor. May discount dan, senyor. So, ayan. Maganda naman. Maluwag. May Draculaw na penguin. Ano, may pang entrance? 50 pesos ang entrance. Isang gatos. 150. Ayan, so maganda naman dito. Walang gaanong tao. Dito yata sa gilid. Sa mini park. Pero dun marami na din. Ay, di gaano nga. Tingnan natin mamaya pag lapit-lapit. So ayan, uuwi na kami ngayon. Alas hapon na, alas 5 lang yata to. So yan, malinaw na kasi hapon na. Ayan, so maganda. Maluwag na kasi wala ng tao. Kanina grabe pa yung tao. Maganda siya kasi dumadalo yung tubig. Ayun yung water pump, tapos may bukal dun sa gilid. Maluwag, pwedeng recommended to ngayong bakasyon. Yun lang. So yung review natin, ayos. Sakit ng katawan ko at napagod. Pero so, ayos.